ating Vaccine SAR Secretary Cardito Galvez sa Talk to the People na pumirma po ng term sheets ang Pilipinas sa 5 vaccine manufacturer. Ito ay para ma-secure ang higit na 106 million doses of COVID-19 vaccines. Sabi pa po ng ating National Task Force Chief Implementer, mangyayari ang rollout sa 3rd quarter at 4th quarter ng taong 2021, bagamat inaasahan po natin ang unang delivery ay itong buwan ng Pebrero. Sa panig naman po ni Finance Secretary Carlos Dominguez, kanyang inisa-isa ang approaches sa vaccine procurement. Ito ang multilateral, private sector partnership at local government partnership. At tatlong ito ay independyente pero coordinated para maging sapat ang ating doses. Sinabi rin ng ating finance chief na target ng ating pamahalaan na mabakunahan ng 100% ng population ng ating adult population. Around 70 million ang eligible population, hindi kasali dito ang nasa edad 1 hanggang 18. Dagdag pa niya, mayroong $1.38 billion ang Pilipinas sa World Bank, Asian Development Bank at Asian Infrastructure Investment Bank na gagamitin sa pagbili ng bakuna. Meron din tayong 40 million doses of vaccine under the COVAX facility which is worth $84 million. This is around 146 million doses to vaccinate 76 million adults which is more than 100% of the adult population. Kasama sa pribadong sektor ang mayroong 178 million doses para sa 92 milyong Pilipino. Tignan po natin yung ginamit ni Secretary Dominguez na infographics. Makikita niyo po na ang mga vaccine ay walang pangalan dahil nga po doon sa tinatawag nating confidentiality clause. No? So meron lang po tayong tinatawag na A, B, C, D, E, and F na vaccine at saka yung COVAX facility. Nakikita nyo na yung vaccine A ay eligible na po under ADB and World Bank at nabigyan na rin ng go signal ng Philippine FDA. Darating po siya 5 million by March 31. No? At yung private sector makakakuha rin po ng 5 million from May 31 to December 31. At yung local government ay meron din po silang 12 million to be delivered May 31 to December 31. Yung vaccine B naman po ay hindi pa po nagpa-file sa FDA pero inaasahan po natin through multilateral process 30 million to be delivered from May 31 to December 31. Yung vaccine C, wala pa rin mong filing sa FDA. 6 million po ang inaasahan natin to be delivered also May 31 to December 31. Yung vaccine D po, pending. Ang expected po nito mga February 15, lalabas din po ang kanyang EUA. Meron po tayong 20 million na pending from multilateral sources at meron tayong 5 million to be delivered between March 31 to May 31. Yung brand E ay meron na pong FDA approval ng EUA. Inaasahan po natin 5 million at ang delivery po ay between February 14 to March 31. At from multilateral process ay magkakaroon po tayo ng 40 million between June 30 to December 31. At yung brand F-PON vaccine, pending pa rin po ang FDA niya. Inaasahan natin ng 10 million delivery from May 31 to December 31 and a further 10 million between May 31 and December 31. So ang total doses po natin, 178 million. Ang total number of adults to be covered, 92 million. At yun nga po, no, hindi po natin sinasama sa bilang pa ngayon yung mga kabataan. Samantala, pinuri po ng World Health Organization ang acting vaccine plan. Baka na naman sasabihin ng iba dyan, propaganda. Hindi po, WHO po nagsabi nito. Sabi ng WHO Country Representative Rabindra Abiyasinge, and I quote, "I believe they have a very good comprehensive plan." Ito po yun sa vaccine plan natin. Ngunit sinabi rin ng WHO, official ang kanilang concern sa actual rollout. Kaya nga narito ang dalawa nating panauhin para pag-usapan ang bagay na ito. Pinuri rin ng WHO ang ating mababang fatality rate bilang patunay sa ating magandang coronavirus response. To quote the WHO, "All these showed you have prepared and used the lockdown wisely to deal with the pandemic, and the reflection is that you have managed to prevent a large number of deaths." WHO po yan, hindi po propaganda. Sino ngayon ang pakikinggan ninyo? Ang mga kritiko sa politika or ang WHO? COVID update naman po tayo. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. Higit 103.3 million or 103,369,000 plus ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Nasa 2.2 million, mahigit kumulang na po ang binawi ng buhay dahil sa coronavirus.
Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, meron po siyang 26.3 million na kaso at around 443,000 deaths. Pumapangalawa po ang India, pumapangatlo ang Brazil, pang-apat na po ang UK, at pang-lima na po ang Russia. Ito naman po ang world rankings by country. Ito po ay galing din sa WHO. So ang total cases po natin, tayo po ang ranking natin worldwide ay number 32. Pagdating naman po sa active cases natin, ang ranking natin ay number 43. Ang cases per 1 million, ang ranking po natin, 134. Napakasarap pong maging laylayan. Ito po yung instance na talagang mabuti na sa laylayan tayo. No? At ang ating case fatality rate at 2% ay number 72 worldwide. Meron din po tayong bagong nakitang datos. No? Ito po ay galing sa Taguig City Presentation. Makikita niyo po ito naman, kinumpira yung ating active cases per 100,000 population. At makikita niyo po dito sa National Capital Region, ang ating active cases per 100,000 population ay 23 lamang. Kung ikukumpira ito sa Seoul, sa South Korea, ang kanilang active cases po per 100,000 ay 45. At kung ikukumpira sa Tokyo, ang Tokyo ay 53 per 100,000. Lahat po ito ay napapakita, we may not be perfect, but we have managed COVID well. Hindi po yan propaganda. Okay, sa ngayon po, meron tayong 28,891 na mga aktibong kaso ayon sa February 1, 2021 datos ng DOH. Sa mga aktibong mga kaso, 93.8% ay mild at asymptomatic, nasa 3% ang critical at 2.7% ang severe. Nasa 487,574 ang kabuuan bilang ng mga gumaling or 92.5 recovery rate. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 10,807 na po ang binuwi ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami, nasa 2.05 na po ang ating fatality rate. Ito naman po ang regional healthcare utilization rate as of January 31, 2021. No? Total COVID-19 bed utilization rate at saka yung mga mechanical ventilators. Makikita nyo po na dalawang rehiyon pa rin ang malapit na sa moderate, bagamat bahagyang bumaba po ang utilization rate ng CAR. Dati po, yan ay nasa 60% na, bumaba po ng 54%. At yung sa Region 11 naman po, dati ay 54, umakyat ng 55. Pero by and large po, except for those two regions, wala pa po tayo sa moderate rates. Pero hindi naman po ibig sabihin na magpapabaya na tayo, no? Hayaan po nating maging ganito po ang ating capacity. Now, pagdating naman po sa regional healthcare utilization rate, yung total bed utilization rate at saka mechanical ventilator, pareho din nga po ang datos, 54% ang CAR at 56% ang Region 11. Pero by and large, lahat po malayo pa sa critical. Sa ibang mga bagay naman, ito po ay mabuting balita. No? Ito po ay patunay na simula na pong bumabangon ang ating ekonomiya. Ang ating Manufacturing Purchasing Managers Index ay nagtala ng 25-month high noong buwan ng Enero. Ito ay matapos ang 3 consecutive months of contraction. Ito ay senyales na muling nagbabago na po ang ating ekonomiya. Itong datos po ito nagpapakita yung mga output ng ating mga factories, no, para sa ating manufacturing, at for the first time nga po in 25 months, siya po ay tumaas. Okay? Umaasa tayo na lalo pang gaganda ang kondisyon sa ating pagbubukas at pagdating ng bakuna. Now, importante po talaga ang bakuna. Ang bakuna will enable us na buksan talaga ang ating ekonomiya para tayo makabalik doon sa ating nakalipas, no? The old normal, which we will refer to as the better normal. No? At kasama po natin ngayon ang ating vaccine SAR at National Task Force Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez, at kasama rin po natin ang ating testing SAR at NTF Deputy Chief Implementer, Secretary Vince Dizon. So, kasama po natin si Secretary Galvez by Zoom at in person si Secretary Dizon. So, Sec Charlie, are you in the house now? Wala pa po, no? Ayan, nandyan na. Okay. So, Sec Charlie, ano pong latest sa ating pag-angkat at pagbili ng mga bakuna? The floor is yours. Opo,
Magandang tanghali po, Spokes, Harry, at magandang tanghali po sa ating mga tagapanood. Nais ko pong ipabahagi sa inyo na magandang balita tungkol sa ating vaccination program laban sa COVID-19, particular na po ang initial rollout ng mga bakuna mula sa COVAX facility ngayong Pebrero. On the global updates, we have a total of 90 million plus given the shots, which is barely 0.5% of the total 7.8 billion world population, with only 4 countries represent the 70% of the shot. Ito po ang reality po natin na ngayon. Nakita natin na talagang even though nag-roll out na po, talagang 4 na country lang po ang nagkaroon ng 70% na po. We have also positive results on the clinical trials of Novavax and J&J. Alam po natin na isa po ito na yung dalawang ano po nito na nakakuha po tayo ng mga volumes which can increase global capacity to 3 billion. We have a total of 40 million orders with Novavax and also with Johnson & Johnson's, which is we call the Johnson & Johnson's as the next generation technology of having a single shot therapy. In Israel, Pfizer also have dramatic impact with 60% drop in hospitalization for 60 and above age, 3 weeks after the first shot, with no severe cases recorded for the 0.01% of the second dose receivers who contracted the virus. Ito po, maganda po ito na makapag-add po ng confidence sa ating mga kababayan na pagtanggap ng vaccine. Dahil kasi nakita po natin na sa Israel ay nagkaroon po ng 60% drop ang hospitalization sa mga matatanda po. We are happy to report also na excited na po ang ating mga LGUs in NCR and other cities to receive the vaccine. Nag-conduct na po sila ng series of simulation at tabletop exercises and we already corrected some of the gaps. Some cities are already considering to inoculate not only the constituents but also the economic frontliners like in Makati, Pasig, Manila, Taguig, and Quezon City. At nasabi na po namin ni Sir Spokes at saka ni Secretary Dominguez kay Presidente na importante po talaga na unahin din po natin sa priority ang economic frontliners para magkaroon po tayo ng tinatawag na confidence sa mga consumers po natin. Some cities also already had conservative figures on how they can achieve a daily rollout of 18,000 to 24,000 people. Meaning yung Taguig, yung Manila, nagsimulit na sila at nakikita nila na kayang-kaya nila magkaroon as high as 24,000 people a day. Yung ating pong mga religious sector, yung CBCP and other religious are also volunteering and volunteering their churches as vaccination center. Napakagandang mapakinggan po na lahat po ay nagbabayanihan na kasama po ang ating mga religious sector. Lalo na po pagka ang kasama po natin mga kaparian, latong tataas ang ating vaccine confidence. Some LGUs already contracted private service providers, and some LGUs like Manila and Iloilo also produce ultra-cold freezer in preparations for the deployment of various vaccines. Nabisita na po namin po nila Sir Spokes na talagang ang Manila talagang bumili po ng freezer, even yung 2 to 8, -20 at -70. Talagang prepared na po sila. For our next visit, we will continue our visits in different NCR cities and then by regions, especially in Davao City, Cebu City, Region 3, Region 4, and Baguio City in CAR. This is to ensure that they are also ready for the vaccination of their constituents, and also we will check their capacity and readiness to accept and administer the vaccines that will be coming. Ito po, magandang balita po sa atin ngayon na meron po tayong available na vaccine for the first quarter. On COVAX initial available vaccines, after concluding that we are ready, tama po sinabi po ni Spokes na talagang ready po na tayo at because of that, naging positive po ang response ng WHO. The Gavi-CEPI COVAX facility had allocated 5.6 to 9.3 million vaccines that will be delivered as early as February this year. And we are very thankful for the WHO for their commitment for equitable access. Katulad po na sinasabi ng ating mahal na Pangulo na walang maiiwan at walang iiwanan. Ganun din po ang po ng WHO na everybody will be safe if everyone is also safe.
COVAX allocated 117,000 doses of Pfizer vaccines, preferably to be delivered in one tranche this February 2021. The DOH is now preparing for the allocation. AstraZeneca vaccines also may range from 5 to 9 million doses in the first and second quarter this year. This COVAX allocation is very timely since the main recipient of these vaccines are our healthcare workers and frontliners in the different priority and affected regions. On the updates of the government procurement of vaccines, we have already completed the term sheets of the 5 vaccines companies, and we were able to secure 108 million doses. We are now preparing for the supply agreements and finalizing all the contracts for 148 million doses by mid of February 2021. Ito po ang ating proposed 2021 vaccine rollout plan. For quarter 1 or yung first quarter from January, February, and March, with limited available doses, ini-intend po natin na ma-prioritize po natin ang ating healthcare workers, which is 1.7 million, to preserve our healthcare system and the government essential services and institution, including the uniformed personnel. For the second quarter, we will build vaccination confidence by protecting our vulnerable sectors, the poor communities, including economic frontliners, in accordance with the WHO and DOH guidelines. For the quarter 3 or Q3, yung third quarter, we will start our massive nationwide rollout. Ito po yung tatawag natin natin ng malalaking mga volumes. 30 to 50 million po ang darating starting ng third quarter and fourth quarter. And during the quarter, we will have to also look at the possibility na kung maganda po ang global supply ay makukuha po natin 30 to 50 million po. Sa fourth quarter, we intend to finish the inoculation of 50 to 70 million Filipinos to achieve herd immunity and ensure our economic recovery. Maraming salamat po, Sir Spock, sa pagbibigay niyo po ng panahon sa akin. Back to you, Sir Harry. Maraming salamat, Chief Implementer and Vaccine SAR, Carlito Galvez. Kasama rin po natin ang ating Testing SAR at Deputy Chief Implementer ng NTF. Walang iba po kundi si Secretary Vince Dizon. Sir, kamusta na po yung mga plano pagdating naman po sa rollout? The floor is yours. Magandang hapon po, Spokes Harry, sa ating Chief Implementer at Vaccine SAR. Good afternoon. Unang-una po, gusto lang namin pong i-update ang ating bagong mga testing protocols para po malaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga may kamag-anak po ng mga uuwi galing sa ibang bansa. Ngayon po ay hindi na po tayo sa swab pagdating ng ating mga kababayan at ng mga ibang dumarating sa Pilipinas sa airport. Diretso po sila sa quarantine facility. Requirement po na magkaroon ng booking sa isang quarantine facility o hotel for 7 days bago po sila pumunta ng Pilipinas. At ang testing po ay mangyayari sa ika-5 araw. After po noon, kung ang pasyente o ang kababayan natin ay negative, ay makakalabas na po siya at i-endorse na po siya sa local government unit at i-monitor na lang po at dun siya mag-home quarantine for the remainder of the 14 days. Pero sa mga magpo-positibo po na ating mga kababayan, yung mga resulta po nila kailangan i-genome sequence para malaman po natin kung ito ay yung luma o bagong variant ng COVID-19 dahil tuloy-tuloy po ang ating monitoring ng mga bagong variants, kaya kailangan po natin gawin to. Ito po ay gagawin ng Philippine Genome Center, ng UP National Institute of Health at ng RITM. Ang update din po natin, nagkaroon po tayo ng aggressive community testing sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. I-highlight ko lang po yung ginawa nating aggressive testing sa Bontoc, kung saan nagkaroon po ng reports ng new variant. Nag-swab po tayo ng 1,709 na mga kababayan natin sa Bontoc, Mountain Province. 32 po
out of the 1,709 ang nag-positive for a positivity rate of 1.87%. Sa lungsod naman po, sa Sagada naman po, sa Mountain Province din, meron po tayong tinest na, sa Isabela, meron po tayong tinest na 7,643 na sinwab. Ang nag-positive po ay 53 out of the 7,643 for a positivity rate of only 0.69.7%. At finally po, isa pong example din na nag-test din tayo sa Sagada Mountain Province, 418 total swab, dalawa lang po ang nagpositibo for a positivity rate of 0.48%. So nakikita po natin na dahil nga sa testing, tuloy-tuloy po tayo, ngayon po ay nasa halos 8 million tests na tayo, no? Simula po na nag-ramp up tayo ng testing, at hindi tayo humihinto, nag-average po tayo ng about 35 to 40,000 tests per day, at tuloy-tuloy pa rin po tayo dyan para mabilis ang ating response, lalo na sa mga areas sa labas ng Greater Metro Manila. Sususugan din po natin ang report ni Secretary Galvez, at nagpapasalamat po tayong muli sa ating mga local government units, lalo na sa National Capital Region, sa kanilang masususing paghahanda para sa vaccine rollout. At nakita po talaga natin na handang-handa po ang ating mga LGUs, at sila po talaga ay magiging critical sa vaccine rollouts pag dumating na ang mga vaccines natin sa buwan na ito, kagaya ng magandang balita po ni Secretary Galvez. Yan po makikita natin sa Taguig po, meron pa po silang vaccine passport para malaman ng ating mga kababayan na nag-vaccine na sila. Sa Makati po, nag-announce po si Mayor Abby na kahit po ang mga hindi residents ng Makati, basta ikaw ay nagtatrabaho sa Makati, ay pwede kang bakunahan ng City of Makati. And sa Quezon City, ganun din po, no? Handang-handa po ang ating mga laking syudad. And sa Manila nga po, gaya ng sinabi ni Secretary Galvez, meron po siyang sarili niyang storage facility na napaka-high-tech po sa Santa Ana Hospital na kaya kahit yung mga masiserang mga vaccine na kailangan ng minus 70, minus 80 degrees ay masustore sa City of Manila. Maraming salamat po ulit, at both sa ating LGUs at sa private sector, at tuloy-tuloy po ang ating paghahanda para sa vaccine rollout na magsisimula na ngayong buwan ng Febrero. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Galvez, and Secretary Dizon. Question from Laila Salaberry of Inquirer. For clarification daw po, what is the status now of Baguio Mayor Magalong? His resignation as contact tracing czar was rejected, but he said it was irrevocable. Are there still efforts to get him to stay? Secretary Galvez? Or Secretary Galvez? Sa mga susunod na linggo po, at kakausapin po namin si Mayor Magalong, kasi sa amin po ni Sec Vince, he is irreplaceable. Secretary Vince? Alam niyo po, ang napaka-importante po ni Mayor Benji sa ating response. Talagang penultimate public servant po siya, very humble, tinanggap niya ang kanyang pagkakamali, lahat naman po tayo ay nagkakamali. Pero yung pong kanyang contribution sa ating COVID response ay invaluable at irreplaceable, ika nga ni Secretary Galvez. At sa mga susunod pong araw na ito ay mag-uusap po kami with Mayor Magalong at Secretary Galvez, at pipilitin po namin siyang kumbinsihin na sana po wag niya pong kaming iiwan sa National Task Force dahil kailangan po siya ng ating mga kababayan. Ang second question po niya, if Mayor Magalong is no longer in charge of contact tracing, who will now lead this effort, which is especially crucial given the presence of the more contagious COVID variant? Hindi po muna kami magko-comment dyan dahil kagaya po ng sinabi kanina ni Secretary Galvez, kakausapin po namin si Mayor Magalong sa mga susunod na araw. Thank you po. Thank you, Yusek. Thank you, Secretaries. Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary, and nice to see you and our guests. My first question goes to Secretary Galvez. Ano na po yung status ng mga pasilidad na dapat itayo para sa ating po namang quarantine? Can you please update us?
Ayun, sa quarantine po, ongoing pa rin po yung, yung ginagawa po natin dahil kasi nakita natin na possibility na pwede pa rin tumaas. Meron na po tayong mga existing and then yung mga quarantine facility po na yan, ngayon po gina-convert namin po na vaccination center. Dahil po nakikita po namin, usap nga rin pa po kanina ni Sen. Enrique Rason, na maganda rin po yung mga ating mga quarantine facilities ay lalo na yung mga may kaka-quarantine facility ay pwede rin po natin mga gawing vaccination centers kasi may mga rooms po yon, may mga waiting room at saka meron tinatawag na very spacious po yung area. Yeah. Secretary Galvez, sa pagdating po ng bakuna at may roll-out plan na kayo, may babayaran po ba si Juan de la Cruz kung siya magpapabakuna na? Wala po. Yun po ang pinangako ng ating mahal na presidente na all Filipinos will be vaccinated for free. Okay. Last question for you, Mr. Secretary, is bakit daw po yung Indonesia, Myanmar at Bangladesh na mas mahirap kaysa Pilipinas, yung dalawang bansa na banggit ko, may bakuna na. Bakit daw po naantala tayo? Sa atin po, nakita po natin, di naman po tayo naantala. Ang ano lang po natin talaga is yung ating supply and demand. Nakita po natin na yung ating limitation sa ating procurement system na talagang dapat po na pagkabibili po tayo ng bakuna ay talaga pong within the purview ng legal legal procurement. That's why yung delay naman po natin na Mr. Melo is only 1 month. At maganda rin po yun dahil kasi naobserbahan po natin. Okay. Maraming salamat po. Para kay Secretary Harry, baka po pwede nyo sagutin. Ano na po kayang update natin sa mga Pilipino sa Myanmar? Ano na ang magaganap? Well, sa ngayon po, no, handa pong magbigay tulong ang ating embahada ron, bagamat in terms of actual update, wala pa po ako nakukuha ang impormasyon. Pero I'm sure the DFA will release the data very soon. Thank you very much, Mr. Secretary. Have a nice day. Thank you. Thank you. Punta tayo ulit kay Yusek Roque. Thank you, Melo. Yes, Secretary, question from Rose of Binario of Hataw. Maging si Pangulong Duterte daw po ay aminado baksak ang ekonomiya ng bansa. Hindi po ba dagdag pahirap sa tao ang implementasyon ng car seat law sa panahon ng pandemya? Tama po kayo, no? Napakahirap ng buhay. Kaya naman po nangako ang ating DOTR na hindi muna po sila manghuhuli, no? Pagdating dun sa mga wala pang mga car seats. Ang nangyari po dyan, talagang nasa batas, merong 1-year period, no? Na para hindi muna ma-implement yan, nang mabigyan ng pagkakataon na makabili, makaipo ng mga car seats, no? Pero tinamaan nga po tayo ng COVID, no? So ngayon po, dahil siya ay epektibo na by law, nangako naman po sila. Naintindihan nila ang ating kalagayan ngayon. At bagamat iniinganyo nila na gumamit na ng car seats para sa kaligtasan ng mga kabataan, kung hindi naman po ma-afford, hindi pa rin muna tayo manghuhuli. Ito po ang commitment ng DOTR. Opo, question from Pia Ranyada of Rappler. Does Malacanang see the Myanmar coup as a blow to democracy in that country and the region as a whole? Ang palagi pong prioridad natin ay ating mga kababayan sa Myanmar at bahala na po ang DFA, no, na sagutin yung mga ganyang questions. Opo. Second question niya, Indonesia, Singapore, Australia, US, and UN have expressed grave concern or condemned the Myanmar coup. What will the Philippines not do the same? As I said, bahala na po ang DFA na sumagot sa ganyang tanong. Thank you, Secretary. Tricia Terada, please. Hi, good afternoon, spokes and the secretary. Sir, first, just one question for you. Sir, Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin tweeted last night. He asked you to lay off of foreign affairs matters. He said that he loves you, but you're not competent in this field. He said we do not go back to Hague. We might lose what we won. Yun nga po, he's asking to lay off. Your comment on this, sir? I love him back. Even more so. Tisoy kasi, no? Pero anyway, ang sa akin naman po ay the President is the chief architect of foreign policy, pero hindi po tayo naghihimasok. It is clear from our answer yesterday na we said theoretically the only way or the only forum is the Tribunal for the Law of the Sea, but the decision whether or not to go there
lies with the Department of Foreign Affairs, our Department of Foreign Affairs, as well as the Ministry of Foreign Affairs of the other countries. I think I was very clear that I was not intruding. Pero pasensya na po, no? As Chief Architect of Foreign Policy, napakahirap naman po kung tayo'y tikom sa mga bagay-bagay nito. But of course, we always defer to the line agency as far as actual policies to be implemented are concerned. Thank you, Spokesperson. Sir, may I go to Secretary Galvez, please? Go ahead, please. Hi, good afternoon, Secretary Galvez. Sir, how will the EU's export rules or new export rules affect the supply of vaccines that we bought, yung mga binayaran po nating bakuna? Sa atin po, wala po siyang tinatawag nating komplikasyon kasi yung ating factory ay magagaling po sa Thailand. Okay. So hindi naman po tayo, sir, maaapektuhan with the export? Hindi po tayo maapektuhan at saka meron po tayo maganda po ang ating relasyon po sa Serum Institute of India na meron din po siya na AstraZeneca na pinaproduce po doon. All right. Almost 2 billion ang pinaproduce ng Serum Institute of India. Sir, the first rollout will be in February. We're just wondering, nakahanda na po ba yung mga listahan ng initial recipients natin? And have you identified which hospitals will go first po? Yes, nagkaroon po kami ng pulong kahapon at yun po, sinabi po na Yusek Mirna, yung mga listahan po ng mga hospital na handun po. Unang-una po, ang yan po natin, yung natawag natin mga COVID referral hospitals, yung mga public hospitals. At the same time, yung talagang malalaking mga hospital na talagang maraming mga pasyente ng mga COVID. At the same time, ang po natin na magkakaroon po tayo na tinatawag na, lalo-lalo na sa Pfizer, may limitation po tayo na yung readiness po ng LGU, titingnan po natin kung kaya po nilang mag-accept ng Pfizer. So, nililimit muna namin po ang Pfizer sa NCR, sa Cebu at saka sa Davao dahil yun lang po ang mga areas na mayroon tayong cold chain negative 70. Sir, ito pong first batch of doses that you will be receiving, are these or is this enough to cover all medical frontliners in the country? And sir, can we have an assurance at this point na hindi na po mauulit yung aberya or at least same instance na nangyari nung SAP distribution? Maka-assure po namin na talagang ito maayos po dahil kasi unang-una, yung ginagawa po namin, ini-inspect mo namin yung LGU na bibigyan po namin bakuna. Tinitingnan po namin if they're ready. Parang ginagawa po ng WHO na nung binigyan tayo ng COVAX, nagkaroon ng mahabang evaluation ang ginawa po nila. At nung nakitang ready po tayo, ay binigyan po tayo ng vaccine. Ganun din po gagawin po natin sa LGU kasi ito po ay galing sa COVAX. At amin po talagang panatilihin na wala po tayong masayang po dito. Sir, si Pangulo po nabanggit niya in his address sa Mindanao po sa mga soldiers na pinangako niya po that the families of the soldiers will also be included, will be prioritized in the distribution of vaccines. How are you going to factor this in, sir, sa priority list po natin? Saan po sila banda papasok? Doon po sila papasok sa fifth priority po, yung soldiers at saka yung families po. Nakita po natin ang unang priority, yung first priority natin is yung healthcare workers. Yung healthcare workers po natin, mga more or less 1,700 to 1.7 million or 2 million po ang kanila pong population. And yung bibigay po sa atin sa first quarter is more or less 3.5 million kasama po ang AstraZeneca at saka yung ating 117 na Pfizer. At nakita namin more than enough po yun. Meron din po tayo na makukuha na 1.5 million sa ating nabili from our manufacturer. So more or less, kasya po sa first quarter yung ating mga healthcare workers at saka frontliners po. Sir, sorry, just a clarification. Fifth in line po yung family members ng soldiers, but the soldiers or the uniformed personnel, pasok po sila dun sa first priority. Tama po ba? Ang first priority po natin is yung healthcare workers. Healthcare workers, yes. Nandito sa atin yung frontline health workers, kasama po doon ang public and private health facilities, yung hospitals, yung nasa temporary quarantine facilities natin, yung public health workers, kasama rin po yung barangay health workers. And then also, kasama po doon sa mga frontliners natin, yung sa DSWD, DepEd, DILG, BGMP, at saka Bureau of Correction. Ang second priority po natin is indigent senior citizen. Yung third priority is yung remaining senior citizens. And fourth priority po natin, yung remaining indigent population. And then yung fifth priority po natin, yung uniform personnel, kasama po yung AFP, PNP, Coast Guard,
Bureau of Fire at saka yung mga CAFGO. Doon natin po pwedeng isama na po just in case. All right. Thank you very much, sir. Thank you, Spokes. Thank you, Secretary Galvez and Sec Vince Dizon. Thank you, Trish. Thank you, Sec Galvez. Back to you, Sec Roque, please. Yes, Secretary, a question from Virgil Lopez of GMA News Online. Baguio City Mayor Benjamin Magalong today said that his resignation as contact tracing czar was irrevocable, but he will stay on if President Duterte will ask him to do so. Does the President want Mayor Magalong to remain as contact tracing czar? I have heard with my own 2 ears nothing but words of praises for Mayor Magalong from the President. So of course, I am sure, 100% sure that the President would want Mayor Magalong to stay on as tracing czar. Second question po niya, DFA Secretary Teddy Boy Locsin Jr. took exception to your statement yesterday that the Philippines and other ASEAN countries can challenge before the UN Tribunal the legality of China's new Coast Guard law. In a tweet, Secretary Locsin said, and I quote, "I am not listening to Harry Roque, love the guy, but he's not competent in his field. We do not go back to The Hague. We might lose what we won. Harry, lay off." Your reaction, please. Asked and answered na po, Yusek. Opo. Okay, question from Mark Petalco ng PTV for Secretary Galvez. Base po sa resulta ng clinical trial ng Novavax sa United Kingdom, nasa 89% ang efficacy rate ng kanilang bakuna laban sa original novel and coronavirus and UK variant. Kumusta na po ang negotiation with SII para sa Covovax vaccine ng Novavax? Kailan at ilang vaccine po ang inaasahan darating sa bansa? Yun po ang pinakauna po natin na pirmahan dahil kasi nakita po natin, we saw that the role of the India for global security ng ating mga supply ay napakalaki. So ang naginawa po natin, nagkaroon po tayo ng negotiation na 30 million initial. Mabibili po natin at yun po ay nagkakaroon po kami ng ongoing negotiation na magkaroon po ng early rollout. Depende po sa magkaroon po tayo ng EUA at the same time lumabas po ng EUA ng UK ay baka mapaaga po. At nakikita po natin na pwede po yung magdagdag ng additional 10 million for the private sector. So magiging 40 million po 'yon. Napakaganda po ng result ng Novavax dahil pati po yung yung tinatawag nating yung variant ng UK at saka yung variant ng South Africa ay kaya po niya. Thank you, Secretary Galvez. Okay, thank you, Yusek. Thank you, Sec Galvez. Let's now go to Joseph Morong, please, GMA7. Hi, sir. Good afternoon. Can I go first to Secretary Galvez and Secretary Dizon? Yes, please. Sir. Sir, good morning, Secretary Galvez. Sir, okay, dun lang po sa numbers, help me out, no? Because I was trying to compute yesterday, ang in-announce po, or at least na-mention, was 178 na million doses of vaccine that will be enough for 92. But I'm curious, because dun sa presentation kanina and then dun sa binigay po ni Seksani na papel na discussion point last night, 146 million will come from multilateral sources, right? Ito po yung nina-negotiate ng national. 15 million will come from the private sector and then 12 million from the LGUs. If you add that up, magigilan po yan 173. So sir, saan po yung 5 million dun sa 178? Yung po natin, yung sa computation po na ginawa ni Seksani, kasama na po yung sa COVAX. I believe yung kanyang computations from all the negotiations that we have sa 6 na companies 146. Yung inano po namin companies. 146 ang kanyang computation, which is basically may difference lang ng 2 million. Which is tama naman kasi under negotiation pa yung isa na pwede pong tumaas ng additional 4 million. And you also said, sir, he also said na nagpasobra tayo ng 92 million for dapat sana 70 plus lang. How did we come up with the 92? Si Secretary Dominguez po at saka si Yusek Mark Hoben po ang na-compute niyan. Kasi po meron po tayong kinukuha na 1 dose lang.
So yung po yung isang 1 dose, parang times 2 po 'yan. For example, nakuha po natin 10 million. So 20 million po ang kanyang equivalent. So nung kinumpute po namin talaga, tama po yung computation ni Secretary Dominguez na 92 million ang Pilipinong mababakunahan. Kasama po yung COVAX facility. Alright, sir. Sir, doon naman sa 3 million, you mentioned that as early as mid-February up to end of February, we can vaccinate at least 3 million, no? But this is going to come from the COVAX facility. Do we still need a supply agreement from the COVAX to effect this? Yes, yun ang nakita natin sa condition, yung next steps forward. Kailangan po magkaroon po ng tinatawag nating agreement sa indemnification at saka yung supply agreement. Kasi tulad po ng Pfizer, very complicated yung yung kanyang pag-handle. So we have to coordinate with the manager of Pfizer, kay Mr. Andreas. And when are we going to finalize the supply agreement at least for this 3 million? Ang po natin, makikita po natin. Sa po natin, yung sa 3 million, dalawa po yan sa AstraZeneca. We are now connecting with Madam Lopez. And pag-usapan po namin within the week or next week. So abot, sir, sa February 14 na timeline niya? Yes, ang namin is second week na matapos po lahat yan. At saka yung po natin, may mga early coordination naman po kami pertaining sa supply agreement with the different LGUs. Sir, sa 3 million pa rin tayo magstay. Ang sabi niyo po, bubuhos agad yan sa mga frontline health workers. So 3 million is allotted for how many healthcare workers, and from what cities are this from? Ang po natin, talagang uubusin po natin lahat yung healthcare workers. Ang population niya is 1.7. So we will dedicate more than 3 million. Kasama po yung ating production for the first quarter coming from our manufacturer. And you also, sir, mentioned last night, no, although number 8, yung mga essential workers, ito po yung mga trabahador, yung mga manggagawa na pinayagan natin na magtrabaho under GCQ or under community quarantine because they are needed in the economy. But you mentioned kagabi na you are looking at maybe prioritizing them. They're at number 8 now in your vaccination plan. Do you mean, sir, na iaakit natin sila because ito yung mga nasa kali, ito yung mga driver, ito yung mga nasa mga malls ng mga guard, yung mga sales lady, iaakit po ba natin sila sa priority? Ang mangyayari po, nakita natin sa experience sa Israel and US, dapat maging flexible po yung framework kasi nakita po natin, may mga may mga nandun sa first priority, for example, yung mga indigent senior citizens. Meron po dyan na merong talagang hindi po magpapabakuna because of the complications. So mangyayari, ang gagawin po natin, yung mga hindi po nakita po rin po natin na more or less 32% lang yung uptake natin ngayon. So from that percentage, iaakyat natin yung tinatawag nating essential workers. Importante po ito kasi essential workers, ito po sa food production, sa transportation, ito yung tinatawag natin yung talagang sa mga farming at saka yung tinatawag nating mga consumers sa production. And ito talaga, kasama rin ito sa bracket na gusto po na ating mahal na presidente na poor families din po ito mga low earning people at saka mga informal workers. And these are the drivers of the economy. So ginawa po namin, nag-recommend po si Secretary Dominguez dahil nakita po natin talagang bumagsak po yung ating economy in order to help yung tinatawag na preservation of our economy and ensure yung consumer confidence. And also to protect our healthcare workers and also frontliners, and also economic institution. We have to give them the priority. Marami pong mga senador, si Senador Angara, tumawag po sa akin, at Senador Villanueva, at yung iba pang mga congressman po natin na gusto po nila na i-priority po pati yung seafarers at saka yung OFW. Okay. So, thank you, Joseph. Unfortunately, Joseph, maybe round 2 because you've had around 7 questions already, no? Okay, sige, go ahead. One question to Secretary Dizon. I don't know if Lay is also going to ask this later for kay Ate Roque, no? Pero sir, sa frontliners, can you give us the scenario? How are we going to identify yung mga frontliners na babakunahan natin? Napili na po ba yan sa, kumbaga, nag-aabang na lang ng bakuna sa mga ospital ito? Sino-sino ito? Paano to pinili, sir? Just the scenario?
Thank you, Joseph. Now, as explained briefly by Secretary Galvez earlier, the Department of Health is coordinating with the various hospitals and the various local government units and provinces to get the master list of all health workers, especially in the health facilities that cater the most COVID cases. So yun ang unahin, no? Yung mga hospital and medical facilities na pinakamaraming mga hinahandle na COVID cases. So nagawa na yon ng Department of Health and ready for rollout na yan kapag dumating ang ating mga first batch of vaccines ngayong February. Okay. Okay, sir. So, sir, Thank you, Joseph. Sige. Sir, sa'yo, pwede isa? Sige, go. Okay, we have a situation now with China, no? Yung survey ship nila, nasa waters natin, nasa territorial waters natin. Is that objectionable? Malinaw po yan. Sinabi na po ng Coast Guard na humingi po sila ng permiso on humanitarian grounds dahil rough seas. So humingi po sila ng permiso na pumasok sa ating karagatan. But this has been a recognized reason since time immemorial, no? In maritime law, na kapag merong adverse weather conditions, ay po pwede naman po humingi ng ganyang tulong ang mga barko. Pero yung time na yun yata, sir, wala namang bagyo. Hindi ko po alam. Basta ang sinabi po at kinonfirm naman na nagpadala po sila ng diplomatic note asking for humanitarian grounds na kumbaga sumilong, no, doon sa Catanduanes. Sir, is this situation with China, is it going to affect yung potential natin of getting yung 500,000 donation? And how much are we expecting again from Sinovac and Sinopharm? I don't think so, no, dahil that has already been a promise made by the Foreign Secretary of China. Okay, All right, sir. Thank you for your time. Happy weekend. Thank you, Joseph. We go to Yusek Roque, please. Yes, question from Eileen Taliping of Abante Tonight. For Secretary Roque, allowed po ba ang out-of-town seminar sa mga departamento ng gobyerno, lalo na ngayong panahon ng pandemya, gaya po ng 180 daw po nakawani ng Department of Agrarian Reform na di umano'y hinati sa 3 lugar, una sa Subic at Cebu nitong January at Butuan naman ngayong Pebrero. In fact, inalaw po ng IATF yung mga holding na mga trainings na ganito, provided susundin yung maximum capacity. At Eileen, ito po yung mga lugar na MGCQ, hindi po yan sa Metro Manila. Ibig sabihin, allowed po ang gathering basta 50% capacity. Opo. Question from Karen Lema for Secretary Galvez po, clarification lang po sa AstraZeneca vaccines coming Thailand plant. Are these the ones we will get via COVAX? Yung sa COVAX po, hindi po natin alam kung saan po magagaling, either sa Serum India or doon sa Europe. Pero po yung ating in order po ng 17 million from the private and LGU will be coming from the Thailand plant. Opo. Yung tanong po ni Jinky Baticados, sagot niyo na Secretary Roque about DFA Secretary Locsin. From Marichu Villanueva of Philippine Star, for Secretary Vince Dizon, paki-clarify daw po yung sinabi niyang genome test for UK variant will continue, RATM, UPNIH, and Genome Center. How can they do it if the suspension of 32 countries with UK variant lapsed already last January 30? The DOH yesterday declared as case closed the index case of 29-year-old Pinoy from Dubai, since all COVID contacts he had were already traced, isolated, and are now being treated. So this genome testing will continue, and how will the suspension lifted already? Thank you very much, Ma'am Ichu. Just to clarify po, no, the different variants of COVID-19 are already out there all over the world. And that is why our experts have recommended these protocols for all incoming travelers into the country, whether Filipino or foreigner. And all those who will be testing positive for COVID-19, their specimens need to be genome sequenced so that we will keep track of any and all variants of COVID-19 that enter the country. Kasi nga, iba-iba ang
mga characteristics nitong variant na ito at kailangan talagang i-monitor. So, importante po yan, no, kahit na na-lift na ang travel ban, at kahit yung ating domestic case ay na-trace na at na-case close na, importante pa rin po na i-survey natin lahat ng mga padating sa Pilipinas para din po sa proteksyon ng lahat ng mga kababayan natin. Thank you, Secretary Vince. Question from Chris Jose of Remate Online. Palace reaction daw po sa sinabi ni Congressman Lagman na ang kawalang reaksyon ng Malacanang sa gusot sa Myanmar ay pagpapakita po ng suporta ng gobyerno sa militarization ng gobyerno. Ito po yung quote, I quote, the nonchalant attitude of the Duterte administration confirms and defends the militarization of the government and its implementation of repressive policies like the Anti-Terrorism Act of 2020, continuing red tagging, and the unilateral abrogation of the UP-DND Accord. Naku, personal na opinion po niya. Hindi na dapat po yan komentuhan. At alam naman natin talagang kalaban po si Congressman Lagman ng gobyerno natin. Opo. Secretary, last question na po ito from Rosalie Cos ng UNTV. Reaction daw po sa SWS survey release kahapon po na bumaba ang adult joblessness sa 27.3% noong November 2020. Well, una-una, malungkot po tayo na hindi pa rin bumababa o hindi pa rin bumabalik sa dating datos ang ating joblessness bago po nasalanta tayo ng COVID-19. Dati-rati po kasi, bago mag-COVID-19, 19.8 yung ating joblessness. Ngayon po, 27.3, mataas pa rin po yan. Bagamat, kahit papano po, we find solace in the fact na bumaba nga po itong joblessness. Nag-peak po ito ng 45.5 noong July, bumaba ng 39.5 ng September, at ngayon po ay 27.3. Ito po ang dahilan kung bakit kinakailangan magbukas pa rin tayo ng ating ekonomiya nang sa ganon mas marami sa ating mga kababayan ang makapagtrabaho. At kaya naman po ito, alam na natin kung paano iwasan ng COVID-19, mask, hugas at iwas, ingat buhay para sa hanap buhay. Na kung wala na pong tanong, may tanong po dito si Joseph Ramos. Nako, Yusek Roque ha. Ewan ko ba, bakit dumiretso si Joseph. Pero birthday naman niya. Happy birthday, Joseph. So birthday gift niya. Basahin natin ang tanong niya. Addressed to Secretaries Galvez and Dizon on the inoculation of athletes and coaches in the national team who will be training for the 31st Southeast Asian Games in Vietnam, set for November 21 to December 2 this year. Could they be prioritized too? They need to go back to actual training ASAP because the Southeast Asian Games are 43 weeks away. Ang datos daw po, 996 athletes, 262 coaches, 280 para athletes, and 82 para coaches. Total 1,620 lamang. So on the approval of face-to-face training for national team athletes and coaches, they are still considered amateurs, but as I mentioned earlier, they need to go back to training. Will they be allowed to train already in a bubble facility? Note, we are the overall champions in the Southeast Asian Games. Again, Joseph, happy birthday. Sino pong gusto sumagot? Secretary Galvez or Secretary Vince? Una-una, happy birthday, Joseph. Sasagutin ko na lang muna siguro yung sa training bubble, no? Dahil may dalawa ng sports associations na nag-apply, ang PATAFA for track and field and ang triathlon. At nag-apply sila for a training bubble in Clark. And sa kasalukuyan kaming nakikipag-usap sa kanila kasama ng Philippine Sports Commission para ma-establish natin ang bubble protocols para makasimula sila. Siguro sa mga darating na araw, Joseph, sa next week, latest, malalaman natin ang desisyon ng Philippine Sports Commission, and then ito ay i-endorso at papa-approve natin sa IATF, tulad ng ginawa natin sa ibang mga training bubble, tulad ng successful PBA bubble sa Clark. Sec Galvez, meron po kayo idadagdag? Yun lang po at yung pag-prioritize natin yung issue ng IATF. Yung pag-prioritize Okay. Oo. So, anong sagot po sa pag-prioritize? Pwede ba mabigyan ng priority yung 1,600 athletes and coaches para makapag-training daw po?
Maliit lang naman po yung number pero iyan po natin ang desisyon ng IATF dahil kasi yung prioritization hindi natin pwede ma-compromise din yung ating healthcare workers. So yun po ang titingnan po natin na kailangan po natin ng desisyon po ng IATF. Maraming salamat, Sec. Galvez. Pero, Sec. Dizon, meron din pong letter ata ang MPBL, yung Maharlika, Pilipinas Basketball League para magkaroon din ng bubble facility dyan daw po sa Subic. Ano pong prospects na ma-aproban yan? Kagaya naman po ng ginawa natin last year na successful PBA bubble. Basta po susundin natin ang tamang protocols. We will build on the model protocols from the PBA bubble. Tingin ko naman po ay kaya nating gawin ang mga sports bubbles natin. Pero subject po ito sa final approval ng IATF. Kung ang maganda po siguro ang MPBL ay mag-submit na po ng kanilang proposal sa IATF formally kay Secretary Duque at kay Secretary Carlo Nograles as co-chairs para po masimulan na natin ang pakikipag-ugnayan at pag-approve ng kanilang mga protocols. Okay, maraming salamat Secretary Galvez, Secretary Vince Dizon, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabi, nako mga kababayan, nandyan na talaga ang bakuna. Sana lahat tayo umabot sa bakuna at kaya naman po natin yan sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.